Sa panahon ng Barbie, ngayon ko na-appreciate ang puno ng malunggay dito sa tabi ng aming bahay. Malunggay plus yan pa isa malunggay ang papaya dito sa anong hinahanap mo dyan? saluyot. Naghahanap ka ng gulay ano? Wala pang tumubo. Pagkain baboy? Pagkain tao? Kinakain ng tao. Pag-liit pa. Saro? Di ba pwede yan? Hindi ah. Di pa pwedeng kunin? Wala. Parang BB&BB pa naman yan. Oh. Shoutout sa mga Ilocano. Tabtabukol. Anong tawag mo dyan? Oh? Saan? Kuribat. Huwag kang lumapit dyan, baka may ahas. Ah! Gamot yan, di ba? Sabi nila gamot. Yan yung, sabi nila gamot, bulak-bulak pero nung mga bata tayo, sabi nila huwag hawakan yung bunga niya kasi nakakabulag. Pero ay, may bunga na isa. Isa. Damage pa. Ayan, may anong tawag diyan? Batis. Batis? Hindi ko mo. Baba tayo. Ayan. Dito nakakatakot. sa batis. Tawid nga ako dito. You going? Where are you going? Amara! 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 Nagkanala kami scoop. Nagbibideo kami. Nga natin na Ayun na yung gabi. Babali natin na Nangunguha kami ng ano. Ayun, ang dami. Nagdumat ako yung tin eh. Daming gabi oh. Oh. Malit. Free naman humingi dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na dito sa probinsya, humingi ka lang. Kasi magkakamag-anak. Ops. Tawid. Ops, tawid. Ops. Ayan o, Gabi. Kanino to? Kay? Lante. Ay, sa kanila yan. Ay, Imi. Yan, porcelain siguro. Kay Pero pag dito, ayan. Water lily. Ayan. Water lily. Tapos yun yung kangkong oh, dyan. Kuha ka lang dyan. Video kami. May Saan ka? Di kita-kita. Kaway nga. Kaway ka nga, kaway. Dali. Oo. Dito kami. Ano lang, biscuit lang sa'yo. Chicken! Ayan o, yung kangkong. Ayan o, yung kangkong. Kangkong yan o. O, diba? Libre manguha. Pero hindi sa amin yan ha. Tingnan niyo yan oh. Maliit. Naputol lang yan. Laki niya ng ano niya oh. Oh. Pero ang dami yung bunga. Oh, dyan to. Native. Native, oo. Ang pangit ng bunga niya. Hindi kasi natural lang kasi yung pagbunga. Tingnan mo yung kung ano yun. Ito yung sapa, batis.
swimming. Shout out to all my viewers. Shout out sa mga taga-nagsaan. Shout out sa lahat ng mga taga sa amin, nanonood sa amin, nanonood sa channel namin. Shout out sa inyo lahat. Thank you for support and please keep on watching. Tubig. Tubig! Kaya Mara! Uy, daw nasa ba ito? Hindi. Ano yun? Ano yun? Ano? Wala. Saan? Yan. Mahulog kayo dyan! At nalitpahin nyo sa banyo. Ay, nakatupal. Saba. Baga. Kalaan. Meron mo sabi ng isa? Saan? Ano yung big mo? Hindi, meron siya sinasabi na. Dalagang din niya na. Ano yung gusto ko? Una ka na. Kapit! Mahulog ka dyan. Oh! Oh! It's raining, it's raining. Ito yung lulutuhin natin guys, tahong. Tahong ni Carla. Tapos ito lang yung gagamitin natin. And tomato. Para steam lang, pero ito yung lalagay ko. Ayan, so let's start cooking. And ginger. Lutuin lang natin ng konti ang kamatis. Pagpapapak na naman ako nito, patakaw ako ng takon para mas magkulang ng panahon ng takon.
Dito mag-isa ng kamatis para manunood sa yung niluluto ang lasa ng kamatis. This is for lunch. Kasi lunch lang naman ako nagluluto talaga. For lunch. Hindi naman kasi kami yung tipo na nag-heavy breakfast. Coffee and bread, okay na. Pero sa lunch, kailangan naghahanda. Ito na yung ano namin, pinaka-heavy meal namin in a day. Tapos yung dinner naman, toast bread lang. Kahit ano na rin yung isipan ko. Pero, si Kuya Ricky, kumakain ng rice sa gabi. Dahil sa kanya, rice is life. So, pwede ko nang ilagay yung taco. Yan na, lagay na natin si taco. Ganito lang. Ihatot natin para spread ang tahong. Shout out sa mga pagkakal sa tao. Ano ba ito? First time kasi na may magkita dito sa akin. Dito mismo sa village namin. Pero syempre sa palengke mo. Lagyan ko lang ng tubig. And then let's cover it. Let's check. Ayan, nag-open na. Ano pa? 1 minute na lang. Kasi hindi rin pwedeng ma-overcook. Liliit kasi yung laman. Ito. Okay na siya. Naka-okay na lahat. So, i-off na natin. Shout out sa mga tahongers. Shout out sa mga tahongers. Bae may tahong. Tahong ng sausawan.